Mr. Chair, Ma'am Alice, malapit na po ang filing. Malapit na po ang filing ng mga kandidato. May balak po ba kayong tumakbo pa na mayor ng Bamban Tarlac? Your Honor, as of the moment po, wala pa po akong definite po na decision for that po. Pero pag nabigyan po kayo ng pagkakataon at sabihin na po natin na wala po lahat itong mga problemang kinakaharap nyo, tatakbo po ba kayo ng mayor ulit ng Bamban? Your Honor, hindi ko pa po talaga yan napag-isipan po. May, yung naiwan nyo po na slate, sila po ba ay tatakbo pa rin at magtutuloy sa kanilang mga termino? Your Honor, as what I understand, opo. Tutuloy pa rin po sila. May communication pa rin po ba kayo sa vice mayor, sa mga councilors nyo, before po nangyari yung pag-alis nyo? Your Honor, wala na po masyado. Mr. Chair, maikli na lang po. Kasi nakikita po natin yung loopholes, no, Mr. Chair, sa naging problema po natin. There's a question of citizenship, there's a question po nung pagkatao, sabi nga nila. Pero dito po sa atin, sa ating bansa, I'm sure marami pong elected officials na medyo, hindi naman elected officials, yung mga gustong tumakbo, yung mga nagpa-file, marami pong kaso na sila po ay dual citizen. Minsan nga po may nakakalusot na falsified po yung citizenship nila. And ang nangyayari po, pag nagpa-file po tayo o may protesta po tayo na ihinahain, usually po, syempre, yung burden of proof lies po dun sa nagre-reklamo, Mr. Chair. Maybe the Bureau of Immigration, the DFA, and of course the COMELEC would probably have to make a system para po, pag may mga ganito po na insidente, yung hindi natin na-foresee o yung mga dinadaya po na mga papel, yung mga nabibili po na citizenship, para hindi na po tayo umaabot sa ganitong mga sitwasyon, Mr. Chair. Kasi tayo pa po yung gagastos, yung mga elected officials, lalo po yung mga kasama po natin na alam natin na honest and credible na mga officials, para hindi naman po umaabot sa punto na nagkikreate na po ng doubt, saka nagkikreate na po ng corruption within our system. Para po sa mga simpleng ganitong bagay na kailangan pang umabot sa ganito, nagkaroon na ng iba't ibang kontrobersya sa simpleng pagtatakbo lang po. So, with that, Mr. Chair, most of the questions were asked. Dinagdag ko lang po itong short political questions. Para po, of course, we can come up with a policy, a measure, para po within our government agencies, nahanap po natin, na-address po natin itong mga loopholes na to, para hindi po ganito kalaki aabutin ng kontrobersyang kinakaharap natin. At doon pa lang po sa simpleng pagpa-file, simpleng pagpasok po sa mga iba't ibang lugar, simple pong pag-i-establish ng negosyo, natitrace na po lahat yung mga bagay na ito. Yun lang po, Mr. Chair. Thank you. Okay, thank you, Congressman Ortega. The next to interpellate is Congressman Dan Fernandez. You are recognized. Okay. Thank you. Salamat. Ang tagal. Mahaba to. Miss Alice Go. Naka-detain ka ngayon sa sa PNP. Kumusta naman yung mo doon, yung detention facility? Malaki ba? Maliit or Maliit po. Okay maliit lang? Aircon, something like that? Hindi po. Hindi naman. Pero kasi pag nakikita namin sa TV, parang ang dami-dami mong kasama. Ilan ba yung mga nag-a-assist sa'yo sa security mo? More than 50? 100? Wala naman. Hindi naman po ganun karami. Pagka nasa loob po, dalawa lang po. Nagbabantay. Pero pag yung mga ganitong mga travel na talagang sobra. Hindi ko po alam. More or less, hindi mo napapansin yung mga pag sumasakay ka sa coaster, di ba? Opo. Ilan ang mga kasama mo din? Sa loob po ng coaster, more than 10. More than 10, oo. Tapos may mga, Hindi ko na po napapansin po. Okay, sa Senado, you were asking for an executive session, correct? Kasi I heard and they mentioned that a former chief PNP received a payola from Pogo.
And it was manifested there. And I heard one of the senators, Senator Bato, ask kung siya yon, and they said na hindi siya. And you were asking for an executive session in the... No po. no agad, Ang bilis mo sumagot. Opo. So, okay. So, you want us executive session in this committee? Baka meron kang i-reveal tungkol sa mga bagay, tungkol sa mga payola na binibigay, hindi lamang po sa mga PNP but also on the public officials? Your Honor, wala po akong alam po doon sa mga payola po na sinasabi po nila. In fact, nagulat din po ako doon sa sinabi po ni General. Okay, thank you for that. Apo. No, I just want to run through sa mga pangyayari sa ano, no. Yung purchase mo ng property sa 7.9 hectares, ano. Alam naman natin 'yon, 'di ba? That it was established, ano. And then nung March 8, 2019, parang nag-apply ka ng reclassification nung property that you bought. You bought a almost 8 hectares, 7.9 to be precise, no? Your Honor, regarding Baofu land po, I invoke my right against self-incrimination No, po. hindi pa naman siya Baofu. Nung binili mo siya, hindi pa naman siya Baofu di ba? Ah, Pero binili mo actually, siya? Binili ko po siya, ano po siya, installment. Yeah. So, dumiretso na po sa Baofu. Yes. Pero nung binili mo siya, 150 pesos per square meter. Am I correct? Your Honor, since may BIR, may AMLAC na po naka-file po sa akin. Oh, sige. Opo, Okay. sorry po talaga. I respect your, Opo, thank you po. your Sorry answer. po. Okay. Okay lang. Okay. So, then you asked for reclassification. And 1 week after, the reclassification were granted. You may or may not answer that. Okay. Ikaw ang presidente before ng Baofu. Before po, Your Honor. Before, di ba? Opo. And nung July to October 2020, you applied for a letter of no objection sa Sangguniang Bayan ng Bamban. Is this correct? Your Honor, hindi po ako ang nag-apply. Hindi ka nag-apply? Ako po yung nag-translate. Okay. So, in other words, parang yung naandong mga dokumento that was submitted to us ay hindi mo signature. Application, anong company po, Your Honor? Yung Baofu. Baofu reclassification po ba? Yes, yes. Reclassification po, ako po nag-sign po. Okay. Alright. So, nung December 2, 2020, no, nag-raid doon yung NBI.